kanila. Sige, go! Sa mga hindi alam, when I was announced as the winner, there were a lot of, bashings, and during that day, I didn't feel like I was a winner, Yung sinabi ni Kim na, sana, if ganito na lang, sana hindi na lang ako nanalo. Kasi weakness namin to, alam namin magaling ka. So, sabi ni Rabia, you know what, I'm an educator, sabi niya. May ganon! May ganon ka, Rabia! Ganun talaga yung atake niya. You know, nakaupo lang siya doon sa bed. You know what, I am an educator. Proud of being one. Gusto ko talaga nag-help out others. Kasi nga, yun nga, teacher siya, gusto niyang tumutulong, nagtuturo. So, ayun. So, ito yung gusto naming tell me about yourself. Yun, gusto namin i-share to. Paano namin aayusin? So, siya, sige, tell me your story. So, ayan si Jensan, kwento niya yung family niya. So, ito yung gagawin mo. Sige, kunwari ako si Mariel. Ganun na siya. So, I am Mariel Joyce Pascual. Ganun niya. Kwento niya. So, parang kami, nakikinig na lang kami doon. Naniwala kami na parang siya na si Mariel. Parang siya na si Mariel. So, how do you do it, Rabia? galing Bakit talaga parang ni ang galing Rabia? mong magkwento? Sabi niya, guys, if you know what, if you really like to win, kailangan mong aralin. Yun yung isang quotable quotes na iniwan niya sa amin. So, kailangan niya talagang aralin. Kaya araw-araw kami pumupunta kay Rabia. Ini-istorbo namin siya sa room talaga. Rabia, turuan mo kami. Hindi pa kami Siguro, tapos. di ba, doon na kami nagdi-dinner until 12 midnight. Kasi, nagtuturo lang parati si Rabia. Tapos parati kami nagsasorry. Sorry, Rabia, na, late Rabia." kami. Ano ba, guys? I'm an educator. You don't make me Yung wait. pala ano niya, no? Hanggang pageant, nagturo siya. Oo. So, na-appreciate namin yon kahit na tinithankyuhan namin siya palagi. Kasi Wala, hindi, ako lang to. Kahit na co-contender kami, alam namin na yun yung nami-misunderstand ng mga ibang tao na Rabia, kahit sa Zoom meeting namin, kami naka-video off kami. Pero sa Rabia, naka-full makeup yan. At ang ganda-ganda niya sa Zoom meeting. Kaya sinasabi nila, kahit sabihin mo nila, sobrang competitive ni Rabia because Really? alam niya kung anong gusto niya. And she's, of course, eyes on the prize, ang corona. Kaya sobrang proud kami na nanalo siya. At isang story na kahit yung top 5 pa lang siya, nalaman namin top 5. Eh, hindi namin makakongratulate yung girls if magiging top 16 sila or magiging top 5. Kasi by batch, yung mga hindi man nakasali, pupunta na agad sa room. So kami, pagkabukas pa namin nakita si Rabia. So kahit hindi pa namin alam kung sino nanalo, pumunta Kasi kami agad sa kanya. hindi naman talaga natin Congratulations, malalaman. Rabia, gumagano siya. Bakit? Panalo na ba ako? Pero sabi din kasi ni Rabia, di ba, goal lang niya talaga top 5. Masaya na siya doon. Even top 5 lang yung marating niya. Pero hindi, sabi namin, hey, lalaban mo yan, Rabia, para sa corona. May share ka pa. Actually, kasi parang ang daming issues na lumabas, di ba? So parang sa sobrang galing niya magsalita, akala nila like rehearsed yung answers. true. Eh ako yung roommate niya. So after nila i-shoot nung finals, parang nag-worry agad siya na parang hindi ako mananalo kasi yung sagot niya is Miriam Defensor, tapos nandun si Harry Roque. Oo nga. Totoo yan. Pero alam mo, totoo yan, ha? Totoo yan. Laglag ka, Rabia, no? Hindi, pero alam mo, totoo yan, Kim. Totoo yan. So hindi talaga rehearsed yun. Magaling talaga siya sumagot kasi nga educator siya. Rabia really came prepared po. We are witness po kung paano niya pinaghirapan talaga yung every Q&A. Kasi sige, tanungin niyo ko, ganun po siya. Tumayo po siya sa harapan namin, tas kami yung judge. So Rabia, tell us something about yourself. So, ayun Tapos na, answer makikinig siya. ka na I'm lang. Rabia Oxenia Mateo. 23. Makikinig ka na lang kasi Makikinig sobrang ka. conversational. At Ang galing kala niya mo parang magsalita. merong dictionary ba sa utak ni Rabia, alam niya na agad kung anong sasagot. Kaya ako minsan masasabi mo, alam niya na agad yung answer, kahit hindi niya pa naririnig yung question, kahit cue lang. Kasi yun si Rabia eh. Sample daw, tell me about yourself. I'm an educator. Hindi ko na magagamit yung intro na yon. Alam mo, kung hindi kayo naniniwala, maniwala na kayo kasi kanina pa lang those spontaneous answers with substance and wisdom, ayan true. those are actually, evidences